so kung hindi yung ang naghambal siya nagabasa siya na uh, Greek ang ilang uh, pag-antindi sa truth is something of uh, that is principle no? mangot mo sa prinsipyo pero hindi lang basta prinsipyo prinsipyo ang nagagovern sa kabuhis ng tao actually kapatid, ang Greek yung ang idea ang mo yung sa life Muna yung pagpasis dog, you know, hindi nila pag, hindi mas lang sa personification, sa idea o sa logos, hindi sa kanto pero ang logos is very important na sila nga concept kaya mo na uh, para sa ila ang um, mo sa philosophy is more on wisdom kaya wisdom sila ya uh, gahom na ya amo nang amo ang origins ang life amo na ya to, pero kung hindi mo mag, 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 magbasa sang logos o sang ginatili nga truth may kang tanay sa person person na ya Diyos no persona na ya hindi na yan, basta force lang. No? So, magtuon kita sa Bible, we are not just uh, discovering ideas or concept, we are discovering God. Diyos mismo itong ginadiscovery. Ang muna nga, uh, very important, nga mahampan natin, nga mapundar kita sa kamaturan, kung sino, kag ano ang Diyos salamat tanga nga na nagakabuhi kita sa kalibutan subong nga God has already revealed himself sa gusto yang i-reveal sa iya kaugalingon kag natapos na na until the book of revelation so ara na datanan ang mga kamaturan sa pagibalo kon sin o kag ano ang Dios kasi siempre ga upo na da kung ano yung plano ano yung programa nagaupo na da no So, sa matuna dun sa Bible, we are actually studying God. Oh. Di na, di natin pag nga. No? Hindi na, pag-isiparate kaya makita na ko nga. Now, uh, nga, ginambal ko na. Because sa uh, pagtuon sa Santissima Trinidad or Holy Trinity, nagahamban na sa sang kamaturan sang sang Godhead as revealed in the Scripture. Hindi yung kabilugan sang pagka-Diyos ang Diyos. Kahit hindi kinain na malabutan sa bilong ng internet dad gani ginahibalo pa na God will continue to reveal himself even in the state of in of etern, in eternal state no sarana na ta sa eternidad because ang worship magapadayon may likuton man taw ayan ta no kun ano likuton naton so sa sining agabi importante nga uh, mapasa kita sina no may nagambal nga wala man tayo maluwas sa doktrina. Ang nagluwas sa itong Diyos. Correct, no? Sakto gina. Wala tayo maluwas sa doktrina. Meaning wala kaya naluwas kay nagpati ka Trinity. O hindi ka man naluwas kay wala ka nagpati o nagpati ka sa isa lang gid ka Diyos. Ang iba nagpati nga may isa lang gid ka Diyos, amay lang No? Si Jesus Christ siya tinuga lang, ginibra lang Diyos. Manangyan ni Arios. No, damo, damo mga shades na. May naman niya, may isa lang ikat Diyos, nag-reveal siya sa lain-lain nga modes. Muna modalism. Sa Old Testament, amay siya sa new anak, subong Holy Spirit siya. I don't talk sa eternity kung ano siya. Matigbaliw naman siya. No? So, muna naging problema, tas sa modalism, no? kaya nagatigbaliw ang Diyos. Wait, kasi siguro kung sa naman, ano naman siya, Jason. Okay? So, uh, ang paghibalo sa kabilugan, sa kamaturan, sa pagkadiyos, masyado ka importante ya, sa aton spiritual growth para makapangalagad ta sa nagkakaigo. Kag magtadlong aton belief system, tadlong man aton pagpangalagad. Mangin logical ang na aton nauna, ara ta mabutang sa logical nga pang na. Pangununa. Correct thinking. Masaling ka logical, correct thinking. Illogical, wrong thinking. E kung salain mo doktrina, illogical ka. Na? No? Basta tanan nga unbiblical, illogical. Tanan nga kamaturan, logical. Pero hindi tanan nga kamaturan si Biblia can be logically known. Kay may araya supra logic, above logic. Hindi siya an against logic, above logic. May mga elements sa scripture nga hindi mo mapalogical-logical. Kay above siya sa logic. Like for example, paano mo lang unicorn gina mention sa Bible? No. mga libiatan gina-mention sa Bible. Oh, beyond na niya, gina-explain man niya, pero hindi mo gina mahangpangon ano na, pero gina-mention sa Bible na. So it goes beyond sa ito niya nga understanding. Kaya wala man nang explain sa kinong gina-mention niya lang na mo. May unicorn sa Bible, ba mo yung mong balo One horn. Yes, may unicorn. So may oh na isa. Horn unicorn ng mga one horn sa uh, sa, sa isa mythical, isa mythical creature nga gintawag na siya sa unicorn that's why sa english translation na unicorn ginaya no? oh unicorn one horn <laughs> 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 ang migaw ko nga muslim gin pamangkot ako natituod man ng unicorn nga ginambal sa inyo bible siling ko tuod eh tikakita ka na siling ko wala Kendi matanang tanang ng tooriginalan mo makita? <laughs> <laughs> Oo, oh. god <laughs> e, mga emotions na alajek wala kuno nga hindi man actually ma-explain sa logic. So, hindi sa against logic, pero uh, logical siya pero si man kasi ano, above logic. Kendi mo ma-explain mo? Patihan mo kay bible All right. So, um, of e uh, oh, human logic. Oh, you man logic tawag 'di logic. Okay, no? gin ko sa inyo si Choi Origin. Ha? Kay si Origin, dra nag-origin sa il sa iya ang mabakod nga proposisyon sang trinitarian tri nga belief. Ang mga teaching ni Origin, ni Choi Origin, dra nag-origin, no? <laughs> ang mabakod nga panindugan sa Trinity do hindi pa man full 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 developed siya so, yeah, kag hindi man tanan nga teaching ni Choi Origin ma uh, masiling makonsider nimo nga uh, stable guide no kay nagdevelop gani theology mo pero tandaan nga ngalan kay sa history ako dako nang iya contribution no sa pag uh, plaster sang Santissima Trinidad so nangin tawag siya nga epistemic gap ang iyang teaching about ang um, kay Christ blasco eternal with the Father and as the image of the Father nang epistemic gap magsing epistemic gap amo ni siya ang nagbutang sa dako-dako nga uh, bridge no sa gap sa understanding sa person sa amay kag ni Jesus Christ so ang ang previous nga mga nga mga teaching amo ni ka layo diri siya na yun, no meaning sa development, nag-advance siya si Origin. Now, because si Origin, isa sa mga uh, forefathers, na tawag natin forefathers, na very, very siya focus sa exegesis. No? Isa siya sa mga matanda when it comes sa exegesis of scripture. Kag again, sa Greek philosophy at the time, though he was trained na uh, sa Greek ka uh, philosophy, pero ba na, na influence siya ni Clement of Alexandria, kag si Ambrose no tandaan niyo na tatlo si Choi Origin si Choi Clement hindi si Clementing klala niyo to si Clement na yan no tapos si Choi Ambrose si Ambrose yun, no tatlo ni sila masyado ka importante ni sila nga mga forefathers si Ambrose masyado ni kamangranon na si was so impressed with the knowledge of Origin that he supported the Origin with all the technical uh, assistance kinanlan niya stenographer Uh, tanan tanan nga mga as assistants nga kinanlan niya para ma-produce ma niya yung work. Ang iyang uh, preaching, yung lecture, gina si Ambrose ang stenographer. Kag gina gina-type ang iyang akong gina jot down kag gina ginabutang gina produce no? Kag amo na kalabot sa si ilan ni ni Agustin kag sa mga namo pa mga forefathers kag naka-influence siya sa development sang uh, doctrine sang Trinity at, at time nga good man ang ginatawag naton Aryan heresy do so, sa 4th century gina pero ina siya heretical teaching and false notion of the trinity nga nagaabound to kag nagaari magyapon sa sini nga panahon si ginano gina, no, gina ni, ni Arios no gina si Arios gina ang nag may up nagpatin nagpatin nagtindog ibla as a person amo sa nga Arianism kay bangod na atat sa iya kay e nagdiskusyon na sila sa Council of Nicaea nga kontra sa Athenios e na na siya no ang ilang nga issue da is the deity of Christ bulo ang pivotal development sa uh, Trinitarian nga uh, view nagsugod na sa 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 deity ni Christ kay siyempre sang pagkapatay sa mga apostles Dabo-dabo nga mga doktor. Binsan sa buwi pa sila actually. No? Sa panahon ni John, isa sa mga kinabirada gin ni John sa e writings, amo mga Gnostic. Uh, no? Ang Gnosticism, uh, na ano na sila, na influence sa platonic na mentalidad that all matters are evil. No? E, paano si Christ may real flesh? nga ang flesh is evil na motong ilan ila nang inisyo mo na diyan ang wala gap nga si Christ came in the flesh isa na Christ basa mo na John 1 John chapter 2 ana ano ano, chapter 4 so balantayan sa to panom aki akigito si John kiti kita na pud na si Christ mo flesh gyud si Christ sa matter of fact na patay kita ni John kakabit sa cross gadugo mo i e, Balon mo, muy imuyang nga, hindi siya phantom lang do Though flesh, pero hindi flesh. At nga, gakig si Jan. Kung nagkapati ka sa niya, antichrist ka. Kagula kaya kaluwasan. Muna, sa tuabi nga panahon, especially during the time of the apostle, kung sala doktrina mo, kabigong lang di luwas yan. Kasubo si na, pero muna kamaturan. kasubo nga panahon, ginapakapihan pa. <laughs> si Jan nga niya, kung hindi ka mo doktrina, yan yung sa balay mo yan. O, nasa third Jan, di ba? O si Kan Kanjan. Ha? Hindi siya pwede kay sa ka mo ya. Online doktrina ya, especially may kang tanan sa kay Christ. Very personal, gidya kay ang doktrin nga sang sang ano ni Christ no sa sa iya sa humanity very particular si Jan so mala doktrina mo hindi ka pagkabigyon ni nuwas. so, mga panahon do ginaulugwan tatana kag sige na lang luwas na lang ah no kay ang rason ta ate hindi man tay ang gapang ata kaluwasan Dios mo balandalan suli at least gapang tipon ta migo hindi man kaaway no pero kung strict mo mo ginaya Oo, oh, si Pablo man. Uh, tarso man to. Pero seryoso nga tarso. Pero sa Pablo, may nakasurvive sa atong. siya, no? Kasi <laughs> <laughs> eh, si Pablo naman niya. siya niya kung ga-cause siya sa nga ano, muna. Wrong teaching. Separate yourself. That will come him as a brother. So, that nag-develop, no? Ang doctrines na. Now, early post-apostolic period, uh, after the death of the apostle, 100 to 100, uh, 140 BC, prior to the 4th century, AD I, I mean, sorry, <laughs> prior to the 4th century uh, Church Council, the Apostolic Fathers confronted the challenges of sustaining the unity and survival of the Church. In addition to defending the humanity of Jesus Christ against Gnostics and other heretical movements confused about the deity of Jesus, among Apostolic Fathers, the early Christological formulation, early apostolic father deployed technical ideas and terms to express the relationship in the Godhead, especially that of the Son and of the Father that was pivotal at the time, given disparaging attack from Gnostics. Kabulo ka mga Gnostics, mga very influential na mga tao. Kay mga manggrano ni sila, philosophers. Very influential, very ano karir ni lang, karir nilang sa ito. Mga doctors ni sila philosophy. Sa itong panahon, and they are very rich sa so, mga taguytoy nga mga kristohanon nga wala na gayus makaon hindi na makatusngaw kay ti perdi, perdi sila sa mga nakabayo nakakuan niya eh. kinapamatay na lang sila makaluluoy ang kintangan nila sa dono, no kag siyempre ang nagadaog ya sa mga muna ang mga mga danara sa poder now si uh, si tanan naton si origin ang isa sa mga hermeneutical way ni Agus ni Origen is allegorical na kung tanawang ta natudlo na sa book number one, ang mga sa big no, no. Pero kung tunanin mo ang, ang allegorical ni, ah, ni, ano, ni Agustin, hindi iya allegorical nga pinalagpat ni Origin, I mean, hindi iya pinalagpat, pala nga allegorical, allegorical. Hindi iya pinalagpat. Kaya nga ginabase yaman sa Bible. Meaning, ga-allegorize si si uh, origin as far as the Bible warrants it. Ang ako nga ni pagtanaw, ang term ng abi nag uh, diferensya mo ang akong pagtanaw analogical siya, hindi siya basta lang allegorical. Kay ang allegorical ya spiritualizing mo. Si ano naman niya si uh, uh, origin nagapangita sa, sa spiritual meaning no using analogy. di okay, kung tanaw mo, do allegorical man. Pero ang totoo din na ginadiscover ang spiritual meaning pagpagamit niya using analogy. So unti do allegorical man, bulok ka mag-analogical ka, do allegorical man mo. Ang hindi ay bato na tong allegorical ya. Like for example, daga anak mo idea, to lang sa bukwa naton nga si Easter Church, si Haman Devil, si Mordecai Holy Spirit. Sa Book of Esther. Amo ni ang klase sa allegorical nga do hindi gina yung mabaton nga muna kay these are real people pero for example mo basling kabi nga si Esther do ka halimbawa siya sa amoni o pwede na no ma mo na ya nga. si Esther uh, Esther is uh, butang nat with si Mary abi pero why nagbata ka nagbusong pero ginbata niya ang Israel wala babae sa mo nan pwede nga sa amona, analogical No, hindi hindi mo yabutangan si Esther nga si Esther equivalent sa amo Equivalent si Esther sang church. Do wrong. Uh, so si Origen tanda da. May damo sa mga ginsulat sa mga muna nga klase sang Sino pagid ang imo aton tandaan? Si Ignatius of Antioch, no? Kita naton. Uh, si Tio Ignatius. Ang iya naman na nagsulat sa sang, sang iyang letter, nga muning letter to the Ephesians. No? nga dran niya gimutang there is only one physician both carnal muna physical and spiritual born and unborn God become man so si, Ignatius nagduso man sa idea nga si Christ hindi na basta tao hindi tao lang kundi nagapati siya sang pre-incarnate nga nga status ni Christ alright So, galing kay abot kay Mary, medyo may problema sila kay si Mary, Mother of God, again, no? Sa itong panahon. Okay? Tapos ano pa Si Polycarp. Ah, no? Tandaan yung manangalan si Polycarp yun, no? Sa Smyrna naman siya. No? Sa Epistle to the Philippians, siya na nag-formulate sa anti-gnostic that reaffirmed the humanity of Christ, arguing To deny that Jesus Christ has come in the flesh is to be antichrist. Parehas kayo dyan. To contradict, no, disciples na dyan, to contradict the evidence of the cross is to be of the devil. Ano sila ka, blunt yung magambal sa una yan? O? hindi yan? Blunt sila magambal sa ginawatan na nga liwat-liwat na daw yawa. Daw lang. So, hindi is of the devil. Kaya And to assert that there's no such things as a resurrection or judgment is to be the first begotten son of Satan. Hindi <laughs> <laughs> e loglawag nga sa gilid. Nga sigurado niya? Nga kasi kuno ko na hindi ka mag-affirm, no? Nga sang resurrection or judgment is to be a first begotten son of Satan. Eh, okay, loglawag ka na? Hindi <laughs> <laughs> e lang ka of the devil. Panganay ka pang bata ni Stanice. Hindi lang <laughs> e si Policarpio. No? among our fathers. however while the early apostolic fathers did not provide the precise interpretation of the trinity they developed f formulas and languages that posited god christ and the holy spirit in triune relationship. Doon nga wala pagigit sila yan na nagplastar no, sa uh, bilog nga, nga konsepto sa Trinity. Pero nagplastar na sila yan. No? nag -lay down na sa sang foundation sa idea, sa concept of the relationship between God, uh, the Son, God the Father, God the Son, and the Holy Spirit as co-equal. Ah, no? Pero tika nami, kung tanaw ni mo ang development sang doctrine. While they stressed the oneness of God, the person of Jesus Christ, and the Holy Spirit were clearly identified relatively to divinity in operation. In this regard, Ferguson observed that the apologists more explicitly state a pre existent trinity of God, the Logos, Manang Word, and the Holy Spirit. However, it is specifically in regard to Christ as the Logos of God that the apologists made their most significant contribution. This Logos Christology of the second century. Amo um, na isa sa mga mabakod nga nagplastar no amat-amat sa uh, mga foundational uh, concept about Trinity. Ano ba yan, no? Hindi ko, laban ni sa mo ba ni ka page so hindi ko lang pagisaysayon kay mabosan ni karon. Kilalahon niyo man si Theophilus, ah, Bishop of Antioch, na nagsulat sa kay Otolisios. no? Between two types of logos, kung ni mo, grabe na sunay, may mga discussions lang mga muna niya. Intelligence of God and the Logos brought forth to create. He was also the first to employ the term trias or triad of the Godhead. Ah, ngabi contribution man ni no? Ni Chupilos. Ah. In summary, the leading Greek apologists made a personal distinction between the Father and the Son or Logos. They taught a form of two persons in the Godhead, the second person being subordinate to the first, with some indication of threefold nature in God, or the third, especially among two later apologists, but they did not develop Trinity at that time. Hindi pag yah full-blown ang doctrine at that time, pero they laid down already the foundation. Kung ikaw ang pastor, sa itong panahon, Hindi magbango? Huh. natin. Mga mga karakter niya with distinct ano siya training or schooling sa Greek philosophy. Mga scholars niya actually sa Greek filosofia they are very good in writing. nagdiskursos discursos on the Wi-Fiya, for sa technology. Sulat na niya, ubuya nay sulat. Imagine mo nang na spend lang ng inoras siya sa pag-compose, tapos si nila via courier, tapos sabto naman sa piyak na. Hindi to ya yung mga forefathers ta hindi niya asling mga mga imagine sang iban lang nga gista sa, sa bukid tapos nga meditate niya. Kung sa aton sa sa panahon ta na mga modern ng ilaya thinking sa nga panahon na very advanced. Ang ila learning is very advanced. So ano bigid no? Liklaw na, tawag lang tawag mo lang iban kay balong mo. Maagahan ta. na sa major historical Tritarian thoughts. Ipakilala ko sa inyo ang mga Ebionites. Sino sila? The Ebionites were Jewish Christian who denied the deity of Christ. Contending that he was a mere man. Ano ni sila ang mga iglesia ni Kristo sa ito. Ha? na -reincarnate na sila Ang ila doktrina, ang nari hindi iyang person, ha? Oo gin dalan ni man kay baloka ang tatay sang false teaching si Satanas mo so gin man kay manalo ang naka teaching nakapangapi sila kaya mo na bato niya na so si manalo linyada sa mga ebunites contending that he was a mere man upon whom the spirit descended at his baptism and withdrew upon the completion of his divine mission thus Jesus was not truly God but simply a great prophet, what oh, is not teaching? they rejected paul's letters and most of the gospel except the book of matthew. the gnostic, a dualistic pagan, mythical, a philosophy that combined oriental religion and greek philosophy, withstood second century christianity. As already noted above, prominent gnostic exponents like Saturninus, Basilides, tandaan Nano, na no? Valentinos, Valentinos, oh, di ka, di celebrate ka sa Valentines kaya si na, no? Thought that the world is composed of the competing entities, amo dualism, no? Spirit which is of course the good and the matter which is evil. We believe that humans are good spirit, caught up in, a, in an evil or materialistic world made by Jehovah an inferior deity. The Redeemer, Christ, was not God's son, rather, a direct emanation from the original Supreme God. Christ has come into the evil world to rescue human. But Christ is not God Himself because the Supreme One cannot identify with impure matter. O sa so, kundi ang Ebunites, makonect mo man sa nostik. Mm. Ah, ka may kami, ara ko, oh, lang mo damol, kasi mo, doon ka William, uh, The History of Doctrine. Nothing is new on our time. Tanan na ito ng mga belief ka ginawa, subong, makonect mo na tanan sa, sa panahon pa to. Sa aton panahon, walang bago nga belief system. ha huh ang tanan makonek mo na may history na tanan sa past no so ang ginabasa ko din sa inyo naga kung naga pinarenta na yung kamaturang ginop ang kat kamat, ang kabutigan ginop danay na so kung ibunite may connection sa nosticism may, connect, may connection sa antinomianism kakuna no pang klase false teaching no so since ari ano kita ya sa godhead so amo nang ilang mga teaching so ano pagid So ano to nga sino to una? Sino son? Sino pagid ang isa? Isa pagid? Eusebius. Sino pagid? Ignatius. Polycarp. Theophilus. Ah, so mga false teaching nga gin-mention naton? Gnostics, ano pa? Arianism, ano pagid? Ebionites. Oh, ha, tandaan nyo na. Mga remain, pa ko isa pa. Docetism. Uh, ano ni siya claim that Christ was a mere spirit being only. He seemed to appear. So, ano ni siyang doktrina man siyang nostik, no? He seemed to appear only in the flesh, but actually did not because he was a pure spirit that cannot encounter or mix with evil matter. Sino istorya mo man? Balingan kayo mo ya. Other gnostics advocated that views of Cyintus who separate Jesus and Christ into two separate beings, the man Jesus born and Christ the unborn pure spirit. So Jesus lay and Christ lay ah. So Cicererintus thought that Christ came upon Jesus at his baptism and remained with Jesus prior to his death. Si sa form of docetism nga gin ano pa gid gin uh, lain ni si Pararia si Christ kag si Jesus mo. Si Jesus amo ang flesh, ang Christ amo ang spirit. So ang Christ amo ang nakadto sa kay Jesus. So na sa Jesus Christ. daw, <laughs> ano, no? Pero may mga mo pa na blasbong. Andan you get, no? Syrinthos taught that Christ came upon Jesus at his baptism and remained with Jesus prior to his death because the pure spirit or Christ could not participate in Jesus' death. Christ abandoned Jesus on the cross. That's these Gnostic views denied the oneness of God, the incarnation, the atonement, and many more of the early doctrine of the church. Just try to imagine very influential at the time, and they have their own congregation. Yes. Hindi niya, we are not talking of one local congregation. They have a lot of congregation. Ano na sa mga council, ga dumudamo na yung sa side nila, may ano, may cheering, may cheering ni S. sa saan babo? Yes. Just so happen, nga si Constantine at the time sa ka-providence ng Ginoo, na-convert siya na Christian, nagkapabor siya sa, kwan? Sa ng Biyo. Kaya mas damo-damo, guru at the time, no? Kay wise man ang mga mga man sa puder, ginapang hindi na ginapatagaan sang safe passage ang nagasuporta sa false teaching. Only those leaders ang ginapasulod nila. May utok man sila. Huh. So juta lang ka cheering ano? You know? no. So siyempre kung politika kasi uh, si Constantine politiko to mo. So, makita yung nga mas daw damo diya side. Dito naman sa side eh. Ah, mo So okay. Ari pagi introduce ko sa inyo, ato gani dinon to gani si Una si The Son The Son Make some that The Son Tapos sa mga false teachings Ano gani? Ano gani? And then last, if unites, if unites, and then those cities or those cities, Eve Unites. Okay? All right. <laughs> And then introduce ko naman sa inyo si Marcion. Okay? Si Marcion taught a mixture of... Aripay niya, mas malala-lala man isang tarso si Marcion taught a mixture of Gnosticism, paganism, and Christianity, in which two deities, the Creator or Demiurge, and the Redeemer were central. For Marcion, the Creator is the evil God of the Old Testament, which he rejected. The Redeemer is the good one that came to the world as Jesus Christ, not in the flesh though, kasi kuan siya mo, Gnostic uh, siya, but as a spirit being only. He accepted only 10 of Paul's writings and a small portion from the book of Luke, rejecting the rest of the New Testament. In Marcionism, Jesus was the supreme deity and the concept of Trinity was, was non-existence. The Martianites broke with mainstream Christianity around AD 144. Now, take note si Martian. Si Martian, niya ang forerunner sang modalism. Because sang iyang uh, emphasis about Jesus Christ only. Si Christ lang yan mo. Ah, develop na lang sa uli eh, nga siya na malanggit ya ang Dios. Sino nga lang sang Dios? Jesus. Ah, Jesus Christ ah. Yes. So tandaan niyo si Tio Marcio na. Miguel ni sila sang tatay ni na, tatay ni ano ni Yuki. Yeah. <laughs> oh, mo amo oh. So in Marcionism, tanda na Jesus was the supreme deity and the concept of Trinity was non-existent. Ang mga kontra-kontra gina nila ang Trinity. And then, i-introduce ko man sa si si inyo ang mga montanist the group founded by Montanos. Hindi loglahog mga tao, ya? Yeah? Kaya nga, may mga matag-as lang posisyon sa mga churches at the time. Si Montanos he is a presbyter from Persia in Asia Minor. Was a holiness or Pentecostal movement that was expelled from the church. So, ka ang Pentecostal movement, kung triso mo na ang history, makad mabalik ka ginaya dito, git sa malapit, git sa panahon, sa mga apostles sa <laughs> lang ang giho sa mga Pentecostal Kunti daw book of box ah, misapplied lang galing principal uh, way pa way pa ma'am dahil langit uh, be patient no? Montanos si Montanos was accused of claiming to be the Paraclet of the promised comforter in Jan 14 kita mo kita ma'am lang awanis may mga prophet sila ah kung si Mar Mar Marion Branham, kung sino ang mga profit-profit nila. So, dito na iya makunik kay Kwan, kay Montanos. So, wala siya kapatay sa Trinity, ging claim niya nga siya ada ang paraklet. Kagamuman ang claim ni Branham. Kabula John 14, claim man na ni Branham. na siya man ang paraklet. Ah, ito uh, ginambal gito. Oh, ginambal lang gito. so, so makatukita sa AD 170 to 325, this period was characterized by theological discussion and evolution of doctrine. The post-apostolic writers had written on biblical themes, and the Greek apologists had engaged some theological reflection. But it was really in the period of 170 to 325 AD that theologians emerged sa so, mga panahon, no? Various writers and teachers began to develop systems of doctrinal thought, particularly in response to certain heresies, even as the Church and its leaders began to examine doctrines of God and of the Christ to resolve outstanding issues. Further, this period witnessed the first explicit teaching of the doctrine of the Trinity. Uh, the first mention of infant baptism. which was also rejected by Tertullian. The construction of the earliest known public church building, 230 AD. The first endorsement of baptism by sprinkling, sa panahon ni Cyprian, hindi mo tawag daw governor Cyprian. And the first Christian hermits who paved the way for monasticism, amunisi St. Anthony, may mm. lang <laughs> may uh, 270 AD. Siyempre ang pagtanaw lang sa kalibutan masyado na ka malaot so they have to separate themselves. So dara na born ang asceticism Kagang monasticism. Of the nine mo ascetic sila. Dara na mga kunla mga budi, mga bodhis ka concept la. Nagapangabuhi sila sa bukid. Mga monk na man sila, no? Christian hermits. Monasticism. Now also, Christian endured great persecution during this age with empire-wide persecution beginning in 250 under Emperor Decius and at finally ending until the agreement between co-emperors Constantine and Licinius called the Edict of Milan in 313, meaning halin sa panahon sa apostles, as tagid sa sininga panahon, 313, grabe ganyang persecution sa Christian. Medyo tatlo ka century halos. It was on the Edict of Milan no? Because of this intense persecution, many people were martyred and thousands of others fell away from the church. The Edict of Milan na muna puntat. No? daw agreement. Treaty na, treaty. Edict. Edict na, sa kataling natawag ko lang edict. ha Ako na siya ng agreement, the treaty, blah. Oh, a sort of agreement. The treaty of Milan. The treaty, hindi siya i to, no? Upo dyan ang nayon, ha? Basta ganun may i may nayon, na. In 312 AD, Donatist occurred over the question of how to treat laity and clergy who had apostatized but later repented. O oh, mga Donatist. Si Donato, neng founder, no? Si Donato is started as good, but later on, nag-ano uh, man, eh? nag -tiko man eh. Major Trinitarian teachers or reference revolved around western portion of the Roman Empire, si Irinius, Bishop of Lyons, and si Hippolytus in Asia Minor. North Africa, in Tertullian of Carthage, and his disciple Cyprian, Bishop of Carthage, An sa Egypt in Clement of Alexandria inisla naga tandaan nyo manggina mention nato na mention nato ni isla, Kaya, naga ni nila ha kay nag tanaw kita sa emphasis sa aton nga development of doctrine kag si origin no si uh, si uh, si Bishop of Lyons sa muni si Irenaeus a disciple of Polycarp an author of major works including against heresies and demonstration of the apost apostolic preaching Irenaeus thought that God is one and that Jesus Christ is truly God and truly man. So kung mo, amung pa mga panahon, nga may mga major publication na yan, nga gina, ano na gina, kung ano pa, ginaklaro, nagib lang nga, muna gina ya. Hindi lang yan sila nga, yung pimiro pas, pa, bisa mo. Ah, so, lihin na yan, ginpublish na gina mga work, no, nila ni Origin, muna yon, si, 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 ano ni, si, Polycarp, si Irenaeus, yung pang publish na ginilang ilang mga work, no? Amot, mayari ari pa na yan, no? Ara pa na, no? Kalimbod, like, yung baklo no? Aton? ad? ka? Bulahan ka sa mga laki ng tanan. He also taught a triple revelation of God as Father, Son, a word, and the Holy Spirit and wisdom. Keeping with the thinking of the Greek apologies, Irenaeus equated the Son with the word Logos in terminology. He adapted Justin's interpretation of several Old Testament verses which God addressed the word. And like Theophilus, he said that in Genesis 2.26, God spoke to his word and wisdom, or the Son and the Spirit. No? Irenaeus is said to have believed in economic or oconia, okonomia of the Trinity. A very important is ang mga term because ang Trinity, the one in essence, distinct in person. Ang distinction nila, kalaban ang i-discuss tani sa next meeting kay makadto kita sa specific nga exegesis sa mga Bible verses. Ang ila difference niya ni. Ang essence nila ni man disturbo sa bilog nga time. Pero ang ila yang distinction in person in roles amo na yang naga di, naga sa time kay naga naga function sila as different from each other. Like the father, is totally different from the Son when it comes to work of redemption. Kung naging tawag ni Christ lang, yeah, my, my Father is greater than me. Kabasa mo na? So nga gintawag ni Christ. Kung man natindugan sa mga iglesia, nas masiling siya kita mo, ang, ang, ang amaya, siya gijang Diyos, maliban nga ginambal ni Christ na nga, you are the true God. The only true God. Gintawag niya pa nga, greater than me. So, kung tanong mo, may sense. Nga, nga si, ang amay lang yang Diyos, si Christ hindi siya Diyos. Sa pagkamatood sa ginambal ni Christ, huo gani. Eh. Kaya hindi malama, hindi na maintindihan ang ok, mo. Sang role sang Godhead sa pag-implement sang ila decree or plan of redemption. kay kung, kung interpretahan mo ang versikulo, based on that, wala ya conflict ang scripture. Kang ila ya distinct person may kang tanan sa ila role sa redemption. Kag ang lain-lain nila nga paghambal sa isa kag isa, pag relate nga daw ang isa mas gamhanan sa isa, ang isa mas may poder sa sa isa, ang isa nag-subject sa isa, may kang tanan niya sa ila persons and role in the redemption. Ga si John MacArthur ito yung nakapati Eternality of the Son of God. ng title ni Christ siya nga Son of God Eternal na ako, no? So, different na, na ang pagba, pag, pag ano na, oh? mo? Nilaay man baton. May nagabaton na nga ang title nga, Father, Son, and Holy Spirit. Redemptive na iya ang iya ka-context. Ang title na sila yung Bangods of the Issues ng Redemption. Pero hindi na nalang title tuloy hindi nito pass prior to the decree of redemption. May na yan ang kapati. Pero si John MacArthur and many reform theologians ang kapati nga ang title nilang as a father ya, as the son of the Holy Spirit nga muna ang ila is muna na iyang ilastado in the eternity past. So why man tanda, hindi pa man na natin i-discussan sa buong pero i-discussan tanda as we proceed sa sining atong pagtuon kay medyo importante ng amang na nga panaton kay basi pa mag confuse kita kung ma encounter na to na may mabasa kita nga lain mabasa kita ng lain. Kaya gini ng mga lain kag ini nga mga theologians mga will meaning theologians kini ya like mga ka other pa no kay si Sioko, ako ya nagapati ko ya sang uh, ila nga title is only sa redemptive ila nga status wala ko kapati nga na ng ila status eternity sa, sa eternity sa E relative niya tanan ang inatanaw ta sa si redemptive plan sa ginoo mo. Uh, na the time na time bound no pero i discuss ta na as we proceed no so si Irenaeus may importante sa contribution sa doctrine sa Trinity kang ginadiscuss niya ang oikonomia or the economy of the function of the trinity or the person of persons of god shadow ka importante na Make, making trinitarian distinction with respect to God's operation in the world rather than in His essence. So, gina-discuss natin ang Trinity as one God in three distinct person but co-equal, co in essence. Distinct in person, tatlo ka persona, isa sa essence. Amo na nga gambal kita, isa ka tatlo. Pilain nyo Diyos, isa. Tay, tatlo mo isa ka tatlo. Wala kada daw sa nga language ya. Kasi wala magamit ka isa katatlo, tatlo, isa tuman, man. Pila ka tatlo na o isa? Oh. E, paano nag isang tatlo? Tika isa sa mo, isa ka tatlo. Kay ko duwa mag do ka tatlo, ano ah, na na? Mag tatlo ka tatlo siyam. Oh. So mo nga. Sa iban nga managa diskusyon no, sa mga mga wanis nga konsepto wala masiling sila nga. Pila imo Dios? Isa. Ito may Diyos kang amay, di bla? Ang amay, Diyos. Ang anak, Diyos. Ang Espiritu, Diyos. Masaling siya, tatlo mo na. Oo, oh, isa. Isa ka tatlo. Kaisa isa ka being, no? tatlo ka persona. Pero sa saton, human being, ka, mo damo, damo to. Pero isa ta ka being, di ba? Lain-lain lang person ko, Lay, persona niya ni Anthony Sioko. Persona ka man niya ni Tupi. Christopher Franklin. Ripuli Ote, okay. bato ka na? Okay. <laughs> oh. Lister yurong urot. Ote. Okay. Mga katsila ang hapo na yan. Okay. Oh. Feliciano. Oh. Ato, Feliciano. Ernesto Feliciano. O. Uh, eh? Oh. Smiling Saucy Bautista. Oh. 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 Kyle Lim. Oh. Eh, budlay pa na? Oh. So hindi man mabudlay na yan tanahon sa mo na, no? Galing kang iba nag insister git, no? Pero tanong tagi ko, ano gaya ba lang pagka-Diyos ang Diyos? ta, no? I-skip ko nino. Ang ibang dari kay hindi naman ni basahon nyo lang kay pangatag ko sa inyo. In the third century, the first major Latin theologian, Aminin say Quintus Septimus Florence Tertullian, or popularly known as Tertullian, gin lipotlang si Quintus Septimus Florence Tertullian, aka Tertullian. A professor of theology in Carthage, North Africa, was the first to adduce the term Trinitas. Sino ang una nga nagagamit sang word nga Trinitas eh? Tertullian with regard to the Godhead. Tres persone, no, three persons in description of each member of the Godhead. A diversity principle. An una substantia, one substance. To explain shared essentials, qualities of the Godhead. According to Khalid Anatolius in the same period, no, Hippolytus and Novatian, were in concurrence with Tertullian. So tatlo sila, no? Si Hippolytus, no? Kag Sinubasian. We're in concurrence with Tertullian in opposing doctrines that insist on the radical singularity of God and that reduce the distinction between the Father, Son, and Holy Spirit to the modes of appearance or activity, which is amuning sabillianism. So, tandaan nyo man ang word ng sabillianism, kaya amunas ang apone, kwan, ibunites, Ha? Ani dositos gali? Si do to ang nagsugod sa supreme supreme nga kuani kan Christ mo. si do si do no? Tuti, tu tito, tu to. Tu tertulian, ha? Adlawin lang kay ako di ka kamuda, ha? Kaya ah, ah, niya. Isang kapilit oh, lang, basta kamaturan, ha? Oh, uh. Tertulian. To Tertulian na the unity of God must be interpreted through the Trinitarian economy. Aha, may ekonomiya. Yeah. Ang ito ginagin mention ka gina sa panahon ito gina ni si gani? Termini Terminologically differentiable in terms of monotheistic trinitarianism. Father, Son, and Holy Spirit that are one in substance or condition and power, substantia status potestas, sa Latin, no? While three in degree form an aspect, grados forma species. He compared the relationship of the Father and the Son to that between Son and race from the Son. If we look merely at the rays, we can call them the sun. But when we actually think of the sun itself, we would not call the rays the sun. Similarly, if we think only of the second person, the Godhead, we can call him God. But when we think of both the Father and the Son together, the Father is true God and the Son is the secondary position. In teaching that the second divine person at the beginning in time and that this person was subordinate to the Father, he followed the Greek apologists. However, Tertullian went beyond them in clearly identifying the Holy Spirit as the third divine person and emphasizing the trinitarian nature of God. He did not elaborate on his description of the third person, but he regarded the Holy Spirit as emerging from the Father, which is a monaginambalsa John 14. remaining subordinate to the Father and also being subordinate to the Son. Now, we're talking of economy. Hindi ka mo ma-confuse, ha? Ekonomi niyang nilistorya nila. So, kung talaga mo sa ekonomi, nagnubo ang anak, no? Sa amay, kag ang Holy Spirit, nagnubo sila ng dua sa amay. He did, he did speak of the three person as sharing one divine substance, co or consubstantiality, even though at this time, Tertullian's notion had not evolved it to include co-eternity and co-equality in divine's relationship. Si, siyempre hindi pa, hindi pa fully developed ang ilan mo, subong ganit, hindi ba tihay pa? No, imagine mo na. subong fully developed ng aton nga exegesis. Now, post-Tertullian, Hippolytus, and the Trinitarian model would be challenged by complication of Monarchia, monarchianism. In Sabilios Sib and Paul of Samosata, who adduce the concept of God as radically singular being and of Son and the Holy Spirit as merely modes of divine operation. O na rin na, na-develop na nilang ilang oneness nga modalistic. Siyempre ka-develop, di sila sang saktong doktrina sa piyak, di ka-develop man sa Just try to imagine, kasi separated ni sila sa different lang na lugar niya. Nagwala man niya sila sa constant ng acquaintance. Kanya yung pag-gusto mo sila tudlo, pag-gusto mo sila tudlo. Kinatanay sila sa mga councils, kag sa mga, mga ilat articles yung talaga ay. And when there are councils, talaga ah. din The church, especially in the West, grappled with articulating a Christian monotheistic doctrine of God that rejects a civilian modalistic interpretation of the unity of the Godhead as well as its oppose in dynamic adaptionistic monarchianism. Clement of Alexandria, he followed the in the tradition of the Greek apologist, relied heavily upon Greek terminology, philosophy, and speculation, with strong emphasis on the doctrine of the logos. His work are the exhortation to the hidden for evangelism, the instructor no, for the converts, and the miscellaneous or the miscellaneous teaching. Don't know the bowl bro. Oh, very good. Now, in Clemen's Trinitarian construct, God the Father is absolutely transcendent, ineffable, and incomprehensible. He is unity, but beyond unity, and transcending the, the, the Namunad, and yet embraces all reality. The Father can be known only through his word, Logos, or Son, who is his image and inseparable from him, his mind or rationality. Like the Nuos, Ang Nuos, a Greek is mind, no? Of mid Platonism or Neo Platonism, the word is at once unity and plurality, comprising in himself the Father's idea and also the active forces by which he animates the world of creatures. His generation from the Father is without beginning. The Father is not without Son, for along with being fa Father, he is Father of the Son and is essentially one with him. Since the Father is in him and he in the Father, The Spirit, thirdly, is the light as issuing from the Word, which divided without any real division. The word line, huh? Illuminates the faithful. He is also the power of the Word which per per pervades the world and attracts men of God. So, mabasa na sa mga theologies actually. So, direkta sa may katapusan nga bahin kay Aridi ang gapanami, gitsang discussion. Siling naman ni Kwan. na sa council. There were seven major church council from AD 25. Take nota. Seven major church council from, from AD 325. Amunin council of siya mo. Ang unagid. To 787. Constantine favors Christianity with Edict of Milan. Basi mga pinsar may nayon ng opod, no? Treaty of Milan, converts to Christianity, 324, convinced the first economical council in 325 to resolve the Arian controversy over the deity of Jesus Christ. ni Robert Walton, Nisea one or the 325 council convened by Constantine I near the imperial residence at Nicomedia, it affirmed that Christ is God. And that the Father and the Son are of the same substance. So, nagakalabanan, gasi the dreigid na affirm ang Trinity. But actually, hindi pa? Kay may second ng counsel pa na, nagin affirman ang divinity sa Holy Spirit? Ah. Condemning the Arian view that Christ is a lesser divine being. By implication, it partially endorsed that Trinitarian views of Athanasius, spokesman of the winning party who taught that the father and son were distinct but equal persons in the Godhead. Under the influence of Athanasius, the Council of Nicaea rejected Arianism. It declared that the father and the son are of the same substance, making them equal, based in part on the theology of Augustine and produced sometimes in the 5th to 8th centuries. The Athanasian Creed put in diminutive form the doctrine of the victors of Nicaea of Constantinople, He declared the co-equality, co-eternity, and consubstantiality of the Father, Son, and Holy Spirit. Ang second no, nga council, meaning Constantinople the First in 381, summoned by Theodosius the First, condemn Apollinarianism. Si Apollinarius ba? Bakit ba tiga na? Ano naman yung iya? The view that Christ's humanity was incomplete. Uh, and it affirmed the deity and distinct personality of the Holy Spirit. Thus, it gave final approval to the Athanasian, Cappadocian doctrine of the Trinity influenced by Basil, his younger brother, Gregory of Nyssa, and close friend, Gregory of Nysianzos. The belief that the Father and the Holy Spirit are co-equal, co-eternal, co-substantial person in the Godhead. So mostly, amunin sila ang mga nag-ilinaway uh, sa itong panahon. Kaga ako wala nagpasalamat nga sa, sine, sa sini yung nga mga panahon, wala na sila ginapamatay. Huh. Ang ginapamatay, ang, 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 sina, ang early period sina. Subong niya, sa sina ang panahon, after the, the councils, ang tanan nga mapamatudan, nga heretic, ginaano niya, ginaano lang, gina-exile. Exile. Pero kung di mas lamang kanto, sige mas si lagi ang Muna Ano nga may gaunta ng ilang iris eh. Man, kaya nagkataan. Oh, siyempre na Mali niya sa ibanto to. Huwag mas internet. Sabol si Arios, sige na-exile. Pagkabot ni Arios siya sa kalugar at iputapan to siya ministry. Binote ko. Oo. Tapos mag-tiyan spiritual pa, Kaya makalabot pa sa Jehovah Witness. Kaya ng Jehovah Witness, yes, ang ilang uh, doctrine of the Godhead is Arianism. So, damo-damo pa sa mga ginapamensyon. Ba't tapos balik-balik ng tanaw? So, sa katapusan ka parta Para makapamangkot ka mo kay Lusotso, no? In Origins Christology, both the Aryan view of the sun as inferior to the Father and the orthodox view of the Son as equal to the Father finds a solid stake in support of their positions, thus indicating that the whole concept of the Trinity is one fraught with difficulties and controversies throughout church history. Yet it emerged as touchstones of truth and non-negotiable article of faith in Christian orthodoxy. And withstanding, there is so much confusion around this concept even in the 21st century. Some think that the doctrine of Trinity means Christianity believes in three gods, a form of Tritheism, which is, a, is is also heretic. Hindi pwede nga tatlong Diyos. So, ini atong gintunan is somewhat a history no how the doctrines develop kagun paano ang mga mga gingamit sa Diyos ng mga tao sa itong ipamensyon at itong lang ang mga ngalan masyado ka importante na so, salamat kay Brother Edmar ng mga writings sila buhi paglisubong pag-ara na available sa GC so tunan nyo na further no, to widen your uh, understanding on the development of the doctrine of Trinity now sa next na nga meeting ang aton nga subject is the scriptural proof the exegesis of the scriptural proof of the doctrine of Trinity. Halin sa Old Testament, pakanto sa New Testament. Eh parang kakabalo kita kung paano magdipinsa. Kabalo ka mo nga ang mga Bible text ng Iglesia ni is also proof of the Trinitarian view. Kung kung mag ka sa Iglesia, di ka na mag-halin sa iya quote ng scripture. Eh, even ang yang uh, quotations and scripture is a proof of trinitarian view. Kita nyo na next meeting. So padayon kamo nga mag uh, magdala sang inyo mga ballpen kag papel nga gina -nota eh, no ginapublish mo bro, no. So send sa inyo guys sa JCI ano ang one question ang uh, atom materials. This is a dig